Alright, so hi guys, good morning. So for today's video, meron na naman tayong i-unbox. Oops, sorry, ang gulo ng camera. Take 2. Hi guys, ayan, good morning. So for today's video, meron na naman tayong bagong i-unbox. Dumating na yung plant meal natin. Yay! Ayan. Mag-start na tayo. Medyo maliit lang to actually 4 succulents lang to. Yung isa purple delight na 3 heads. Isa sedum. Oh my god. Ayan. So paano ba to? Oh my god. Ayan. So second time ko umorder ng succulents online. First ko is yung kay succulents, Korean succulent, yung clava ko, yung malaki. Ayan. I'll put the picture dyan kung available yung picture. Ayan siya guys. Ayan. Ayan na siya. Tapos, ito yung second time natin from Benguet. Wow, may pa-care tips naman si Madam. Ayan siya, care tips. Use good quality potting soil. Oh, taray. Thank you, Mikaela. Ano to? Sticker yata. Thank you, Mikaela. I'll put yung profile picture niya dito. Ayan. Yan na. So, magkakaroon ako ng clava na locally propagated from Benguet. Ayan. Uy, parang may pa-freebie ako. Charot. Kung mag-expect best. Ito na, ayusin natin yung cam. So, guys, mahirap lang po kasi tayo. Wala tayong pangbili. Oh my god. Ayan siya. Ito yung ating ano nga to? Purple delight. Kasi yung purple delight natin ay na chugs. Ayan, hindi siya. Ayusin natin yung camera ulit So, ang ating first plant meal. First plant. Ayan. Oh, ayan. Natanggal yung mga lumana. Wow! Ang ganda. Tingnan mo, sobrang age na siya. Ayan ang ganda. Hala, ang ganda. Pwede ko na i-cut to. Tapos 3 na agad yung purple delight ko. Tanggalin natin yung mga ito. Yan. Okay lang naman na may mga ganyan. Tinatanggal talaga yan, guys. Yung mga parang nagmashi. Bakit parang nagmashi yung lahat ng leaves niya? Anyway, maganda naman siya. Okay lang kahit matanggal lahat ng dahon niya. Basta buhay. Ang ganda. Super. Approve. Kaya natin siya dito sa gilid. Wow! Nakakatuwa naman mag-unboxing. Yung last time kasi na in-unbox ko, isa lang yung clava. Sobrang laki niya. Wow! Ito yata yung Chrissy and Richard. Wow! Ang ganda. Dahan-dahan natin siya basa. Ayan. Buti hindi siya masyado nabugbog. In-order ko pala to yesterday. In-order ko siya last week. Tapos kahapon siya pinaship. Tapos ngayon, nandito na. Wow, congrats ang galing ng LBC. Ang galing. Wow, ang ganda. Tingnan mo naman Medyo age na din siya kasi makapal na yung main stem niya. Ang ganda pala nitong Chrissy. Chrissy and Richard. Perfect. Lagyan natin siya dito, guys. Ayan. Wow, nakakatuwa. Baka ma-addict akong ka-order niyan, mga best. Ito yata yung clava. Kasi, guys, may clava ako. Maganda pa siya. Ayan siya. Ito ba yun? White pa nga yung clava.
Color yellow kasi yung clava ko eh. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda, guys. Ang galing. And sobrang ganda rin ng pagkakapak niya, no? Hindi siya masyadong gumamit ng sobrang daming tissues. Pero, wow. Ayan, may mga nagkandalag-lag lang na leaves. Pero okay lang. Ayan, ang ganda niya. Wow, clava. Oh, age na din yung stem niya. Ang ganda. Ang ganda. Bet na bet. Pak na pak siya dun sa ano natin. Bago natin pots. Oh, lagyan natin siya dito sa gilid. Sensya na guys, sobrang lapit ng cam natin. Adjust natin konti. Kasi, wala tayong handle. Ayan. Ayan, para medyo mataas. Ayan. Kita naman yung paa ko, kadiri. Okay. So, ayan na siya. Isa pa. Wow! Ang ganda. Variegated kinemper to eh. Sorry, nakalimutan ko yung name niya. Pero, lalagay ko dun sa video yung name niya. Ayan, ang ganda. Sobrang kinakabahan ako nung nag-order ako nito. Pero dahil kasi dun sa clava, kaya ako nag-order ng madami. Sayang naman kasi, 'di ba? Kung isa lang kasi papaship ko. First time ko magkaroon ng excuse me. First time ko magkaroon ng variegated. Kaya kinuha ko din to. Kasi ang ganda niya, oh. Ayan na, may roots na tong isa. Kita nyo? Sorry, hindi pala kita. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan, ang ganda, guys. Ayan, oh. Hindi ko pala kita. Ayan. Ang ganda niya. Super. Perfect siya, girl. Sana man lang kasi ganito kataas yung ano ko. Diba? Wala kita. Uy, so ayan na. Dalawa yata yung free ko. Wala, nakakatuwa naman. Bibili na naman tayo ng bagong pot. Wala, thank you, Mikaela. Ano to, girl? Wow! Haworthia. Ay, nice. Actually, wala akong haworthia, guys. Kasi, feeling ko, madali siyang mamatay. Kasi ang mamsya niya mahilig magdilig. Alam ko, hindi yata nito bet yung masyadong mawater. Wow, pero thank you. Sobra. Ang ganda. Ang ganda pala nito sa personal. Ang ganda. Parang watery yun. Ayun o. Ang ganda niya, guys. Ayun o. Ay, may haworthia na si Mamshi. Perfect. Tapos may isa pa. Grabe naman siya. Hindi. Order ko din to. Kalimutan. Cupid. So, dagdag natin to dun sa mga purple nating collection. Ay, ang ganda niya. Sorry, na-carried away ako. Hindi ako tumitingin sa camera. Wow! Ang ganda. Wow, may baby pa siya. Ayan siya. Wow! Oh my God, thank you. Sobrang happy ko with, itong plant meal natin today. Ang ating second plant meal. Pero first plant meal natin siya from Benguet. At hindi ako nadala, ha. Parang gusto mo ulit mag-order, ganun. Pero, hinga muna tayo, guys. Hala, ang ganda! Ayan. So, ang daming kalat. Pero sobrang happy ko talaga, guys, with plant meal natin today. Ang ganda.
And I can't wait to repat this babies. See you sa repat vlog natin. Bye-bye.